Alam ko na yan. M. Oh, M. M. Mamoy, maka, manding, mayo. Oh. Nana po ko ang trabaho magsuondok bok vlogger. Ang ka ng mga Ka. kabat. Binutbutay na po. Sagana kayo. Unsa man ang lolo ni mo sa ako ang lolo sa na pero tinagana kayong chicks. Namatay na to. Luluso na. Apat to mo. Imo namatay. Ako na dugta na. Wow, mapay pagpangamatay si mo lolo niya. Hindi na tayo na dugta na. Hindi na tayo mag ano-ano dyan sa paghambog-hambog na yan. May tanong ako sa iyo. Sige. Tapos pag nahulaan to. Sa'yo na itong motor na ito. Oh, sa akin na nito. Sa'yo na to. Akin na may... Pag maulaan mo. May tanong ako sa'yo. Ano ang pambansa ng Amansang anong... Gago ng kahoy? Pambansa ng kahoy? Saging man yan, doy. Hindi man yan saging. Saging man yan, doy. Kay may kain man yan. Makainin man yan. Hindi yan saging. Hindi man yan kahoy yung saging na yan. Sa ano? Bigyan mo ako ng clue. Ano ang pambansang puno? Bigyan mo ako ng clue. N. N. Oh, N. Nagsimula sa letter N. Oh, nagsimula sa letter N. Niyog. Ay, Niyog. Hindi niyog. Hindi niyog. Matigas yan. Matigas. Oh, Niyog. hindi naman yan. Niyog yan. Hindi na mumunga yan. Hindi na mumunga. Hindi na mumunga ay. Oh, hindi na mumunga. Niyog yan na baog. Niyog na baog. Ay, niyog na baog. Ka naman. Niyog na baog. Lara! Pagkabuguwa man kanimo, Ber. Pagkabuguwa nga. Grade 2 ka na ako na. Nara pala yun. Grade 2 ka lang. Ako ng grade 1 lang. Kayo na yan. Ito, may pahulaan ako sa'yo. Ano naman yan? Ako naman, pag mahulaan mo ito, hindi ako kakain ng 1 linggo. Sa'yo na yung ulam. Isang linggo? Oo. Oh, sige. Sige. Ano Ito. ba yan? Kahit pambansa man yung tanong mo kanina, pambansa din sa akin. Oh, sige. Ano ang pambansang ibon? Ibon? Oh. Tukmo. Hindi man tukmo. Kutok. Yan. Kutok yan. Maliit man yan, dong. Hindi. Pambansa kasi, ang boses yan, 1 plus 1, 2. Oh, yan. Ayan, dong. Malaki ba ito, dong? Malaki. Malaki. Malaki mo yan. Bigyan mo ako ng clue. Nagsisimula mo yan sa letter M, dong. Nagsisimula sa letter Malaki M. mo yan, dong. Manok. Hindi. Manok yan, malaki yan, manok. Manok yan. Brown yung color, dong. Brown. Brown. Malaki yung brown. Oh, malaki. Malaki yan. Nagsisimula Hindi. letter M. Hindi yan, yung, ibon na kumakain ng humay. Yung maya. Hindi man yung maya, dong. Maliit man yung maya, dong. Maliit man yan. Alam ko na yan. Alam ko na yan. Ano? Lechon manok. Hindi yan lechon manok. Hindi man yan lechon manok. Makalibog yan. Alam ko na yan. M. Oh, M. Mamoy, maka, manding, mayo. Mamoy, maka, manding, mayo. Mamoy, maka, manding, mayo. Hindi man yan. Yung hindi man yan lumipado. Ano naman yan? Basta lumipado, malaki yan, malaki. Manananggal yan, brad. Manananggal yan.